So, hi guys, good morning. So, ania po tayo ngayon sa labas. So, ngayon guys, 'di ba nagtanim ako ng broccoli rab. So, ang nangyari sa broccoli rab po natin is hindi ko na-harvest. So, ngayon nagbulaklak siya. Pabayaan na lang natin yung ibang nagbulaklak diyan. Pero yung iba kukunin ko po dahil nandun siya malapit sa ating talong at malapit sa ating kalbasa. Ang kalbasa ko po is sobrang laki na. And yun, ilagay ko kayo dito at magkuha lang tayo. At yung mga ma-harvest ko na broccoli rab, ilagay ko sa gilid. Kakainin niya ng mga deer. Hi guys! Good morning! Good morning! Tara! Ay, magdala pala ako ng tubig. Wala tayong tubig. Tika mo. Wait guys, parang may mali. Tika muna, parang mali itong aking. Tika muna. Meron tayong tubig. Tika muna, tara guys. So, tara, samahan niyo ako guys. Magkita kami ni Lloydie. At si Brenda hindi nag-response. Iwan ko na lang sa kanya. Brenda, akala ko sabihin mo sa amin, charot. Sabihin mo sa amin na magkita tayo. Kung tuloy ka or hindi. Ba't hindi ka tumuloy? So, hi guys. Andito na tayo guys. Nauna ako kay Lloydie. Of course, kasi malayo siya, no? So, i-text ko lang din yung asawa ko. Kasi hindi ko na-text guys. Nakalimutan ko. Usually, ako eh. Yung para akong update yan sa akin si Mr. Tamimo eh. Sobrang aga pa. Grabe, ang aga ko dito nakarating. So, yun siya. At, ang aking sasakyan amoy perito. Kasi yan pwedeng dumaan dyan sa may Hi guys, andito na si Lloyd. Punta na kami doon sa aming in-order na Ang mahal pala, Bino. Nangalin. $6 tatlo. Ay, tawag pala si Habi Love. Habi Love! Hello? Hi, baby. You're out? Oh, wow. Yeah, I'm here. We're picking up the bread now. I don't know, Lloyd get excited, so she's so excited. Hi, so we are so early. She said hi. He said hi daw, be. So yun guys, tumawag na si Tami. Tumawag sa akin si Tami. Nakuha na namin yung bread. At yun, tumawag si Tami dahil nakalabas na pala siya sa trabaho. So, bahay na siya. Very soon. Mga 12 ata or 1 o'clock nasa bahay na yun. So kaya yun, nauna pa sa akin pag uwi galing Manhattan talaga trabaho si Tami. Gutom na kami guys kasi wala pa daw siyang kain. At ako naman din, kumain ako ng 3 bread at alam nyo naman yun ang liit-liit. So yun. Kala ko, isa-isa pala. Mahilig si Lloydie sa hiwa-hiwalayin ba? So, kasi nandito na tayo eh. Kain tayo. Ito yung tubig mo. Tapos ito kung gusto mo. Diba? Ay, hindi ako mahilig yan, B. Itlog, B? Itlog ni? Sino yan? Itlog na maalat. Oh. Kain lang kami guys. No? Open mo yan. Wow! Umiksi! Oo nga eh. Ito. Meron tayong kung gustong magkutsara. Ang bango ng isda. Ito na. Meron kaming guys, oh. Oh, isa pa. Para kung gusto mo ng Okay. Ito okra. Okra. Thank you. Rice at saka yan. Okay, hindi na ako magbubukas nito kasi yan palang sapat na. Sapat. Mga gutom kami. Napatay gutom kami dito. Ito kamay mo lang. Kamay mo lang. Okra. Hindi ko to prinito, air fryer ko yan. Oh, in air fryer mo. Ayoko mag
Pakakamin ko na rin to ah. Jollibee yan, be. Ah, talaga? Yun yung sabi ko. Meron Meron kang 6 doon. Hala, maginaw na, be. Okay lang yun. Maginaw na yung lahat mga luto ko, be. Parang si Brenda. Bisa kasi ah. Kain tayo, guys. Ano ito, niluto mo pa? Hindi. Bagoong to sa ano, Mindanao. Guys, tapos na kaming kumain, no? Grabe, bilis-bilis namin kumain. Ganyan, pagkatapos nito, maglakad-lakad kami. Lakad-lakad para ano. Doon, meron silang basurahan doon, guys, oh. Labay, Lodi. Malaki yung park dito pala. May mga naglalakad, mga aso. And, yun, naghintay lang akong Lloydie. Ito siya, anuhan siya, yung parang CR, and then hugasan ng kamay dyan. At, dun yung sasakyan namin ng layo. Malaki yung park dito, pwede dito mag-party, gano'n, and, yun. Hindi nga ako nagsapatos, oh. Maano ako? Magka-text ako nito ba? Sana nagsapatos ako kasi hiking. Oh well, maglakad-lakad kami dito. Uy, di, bata ka man, be. Tididing, diding, diding, dididing, dididing. Ah, diba, Lloydie? Tididing, diding, diding, dading, dading. So yun guys, tapos na kaming kumain, no? Nagpunta lang kami sa Lady May Cafe. So ako naman, nag-ano lang, punta kami dito sa Marshall kasi mag-shopping daw kami guys. Diba? Shopping. Kaya ating kilikili, nagbasa na. Shopping tayo guys kasi walang magawa sa buhay. O diba? Ganyan po yung mga walang magawa sa buhay. Where's your coffee? You can bring your coffee. Okay lang, may ice naman ako dyan eh. Pwede ko, kasi hindi ko naman iinumin yun na dapat nakaganon lang. Kailangan ibuhos ko siya. Ay, ganon. Teka. Ano? Sure ka na mapangit na. May ice naman Inumin ako mo muna bago naalis. Masaya-saya na ako kasi nagkape. Nagkape na. Okay, tara. Saan ka daan? 84? 384. Ako dito, ako back road man ata. Tignan ko kung alin ang malapit. Hi guys, umalis na kami doon sa Marshall. So, pauwi na tayo. And matagal-tagal din kami doon sa Marshall eh. Ano din kami 600 feet, continue straight onto New York 30 for 3 miles. Ang ingay naman itong GPS na to. Init guys. So, ito yung nadala ko sa gala guys, no? Nagala-gala kasi tayo, no? Mga chichirya. Ito, masarap pala ang tumi, uy. Bumili ako 3. Mega sardines. Yan. Saka, ito din. Langka. And then, ito yung nabili ko guys na in-order ko. Ang dami-dami guys, oh. Come on love, Pab Tammy's favorite. He likes the Spanish bread. So, I got 3 Spanish. Huh? My favorite. I have one little piece. Yeah, but you like it. Look at guys. And I have star bread also. Nag-order din ako ng star bread. Ay, maliit pa lang yung star bread niya, oh. Ilagay ko ito sa freezer lahat. Yun yung gagawin ko para meron tayong ano. At nagpunta din kami sa Marshall. Bumili ako nito para sa aking buhok. Para bandana ba. At nakabili din ako ng ito para hiking, oh. Para lagyan ng cellphone, wallet, ganyan. For hiking. And also, damit guys, look. I want you to know, I don't blame you, Don. It's almost Ito more siya. than you did. That's really it. Pantsuit. Love, when I went to Marshall, this is what I got, love. I promise. And then this one for hiking. And bandana for my hair.
That's it? That's it. Wasn't very much, huh? These are all out of the bread? Make sure you get the one that you like is different. Not the star bread. Kumain na agad. Ha? Yeah. Thinking about his own parents. Reggie had Well, what are you starving? The same thing. I put it in the freezer. What do you want for dinner? He had plans. His parents too. But you had no one. And the only plan you have Anything for dinner? the kid was gonna leave you because he found a way. Did you eat some of the salad? And is it good? Said, hang in there. You'll find a way. I forgot to give Lloydie the salad. You realize that was still got This is really good. You try this one. So, kumain agad si Tami ng Spanish bread. So, bihis agad ako guys sa aking damit kanina. Kasi sobrang humid. Sobrang kainit-init kanina. Grabe. Bihis agad ako. So, andito na ako sa bahay. Nilagay ko na yung bread sa freezer. So, yun siya. Yun yung ating ganap. No? So, nag-defrost ako ng kasi gusto ni Tami ng burger. So, kaya defrost ako ng burger. That's it. Mamaya pa tayo magkain.